At mga idol, para naman sa ating good news, isang Dagupeño, pambato ng Pangasinan sa Mr. Island Tourism Philippines. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Vico Cancionero. Isang proud Dagupeño na si Eric Josue ang tinanghala bilang Mr. Island Pangasinan 2025 na dinaos sa Cultural and Sports Center, Urdaneta City noong May 25, 2025. Bukod sa pagkakasangkit ng titulong Mr. Island 2025, humabot din ito ng iba pang awards gaya ng Best in Advocacy, Best in Casual Wear, Mr. Congeniality at marami pang iba. Siya ang lalaban sa Mr. Island Tourism Philippines 2026 para irepresenta ang probinsya ng Pangasinan na magaganap sa Cebu City. Samantala, nagpapasalamat ito sa mga sumusuporta at naniniwala sa kanya, lalo na ang kanyang mga kapwa Dagupeño. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.